Ang sweet mo talaga, Beb. Ayos, naihimasa ato yun. Saan? Partakam tatamaan tayo kan. Woo! Let it be, let it see, let it be, let it be. Naraig na tayo ni Marian. Beb, gising ka na. Kain na tayo. Beb, gising na. Nakaluto ako. Kain na tayo. Talaga, Beb? Ang sweet mo naman. Sige na, kain na tayo. Anong niluto mo, Beb? Italian pasta. Upo ka na. Buongiorno, Maria. I made this for you. Kala ko ba Italian pasta? Pansit Canton naman. Ba't isa lang plato natin, Beb? Okay lang nga to. Tano basit tinawan. Tsaka ako among nga main, aji simple nga bagay, araramedi nga espesyal. Nice. Ang sweet mo talaga, Beb. Sige, kain na tayo. Ano, masarap ba? Subukan kita. Ang sweet mo talaga, Beb. Sarap, Beb. Oh, kumain ka ng kumain para tumaba ka naman. Nag-sweet damot to. Gayat sa nga talaga ni Insang Kun. Nasit kayo launay, kutunang kayo ta. Api kasta kayo makakita kanyak. Ming. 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 Nice. Galing ah. Very good. Tumo pa? Isa pa. Tumo. Talo ka. Okay, oh. Ito na, sa'yo na to. Solo mo na. Mangmangan kayo gaya min insan, di ka payagawis. Naawis ka lang harap tatay. Napay mo nagbayag-bayag ka. Hayaan mo na yung pinsan mo, Beb. Gutom na gutom. Baka mangayaya. Bagpay ni Maria, da concern na kanyak. Sika nga kasinsin ko, awan. Hindi ka agsangit ano kahit mo gawid ka.
Pinapanlakit to ni inang mo, tapos di ka pagawi doon, nak. Tama na nga yan. Ang aga-aga, nag-aaway na naman kayo. Kumain na lang tayo. Eh, ito naman kasi, akala mo hindi pinapakain. Eh, halata naman sa katawan. Kagpay sumot, nakisayan nga ruduwa titimbang ko. Hindi ba talaga kayo titigil? Nasa harap kayo ng pagkainan, nag-aaway kayo. Masama yan. Sumampay lagamin. Namangan tayo latan. Na, kasaan daklatan? Ne. Napay bubrain yung kutmang kayo na. Kain ka na, babe. Wala na. Nawalan na ako ng gana kumain din. Penguin mo talaga. Ako din, nawalan na ako ng gana kumain, babe. Tara na nga. Tara lang sa kwarto. Pahing tumanta. Penguin ka nga talaga. Ano yung kalat mga, desak ni mga. Babe, naisip mo ba yung naisip ko? Hindi. Dito na lang tayo sa loob kumain. Maaga pa, babe. Hindi ako nakakain. Ayoko, babe. Ayoko. Sige na. Ay, nakikiliti ako sa balbas mo, babe. Wag dyan. May kiliti ako dyan. Babe, wag dyan. Nakikiliti ako dyan.